Diyos marhay na aldaw sa Indogabos mga tugang. Diyos marhay na hapon. Kumusta po kamungunya na aldaw ning Huwebes? Ika 15 ning bulan ning Abril. Mga tugang. Kumusta po kamo? At ibahanin na po ako sa satuing programang Marhay na Hapon with Father Butch Bumbase, OP, ng University of Santo Tomas, Legazpi. Yan na daw mga tugang, wala namang kitang magayunan na pagpurulayan. Siyempre, anumang ikagagayon, ang anumang ikagaganda, anumang ikabubuti, sabi nga, anumang ikakarahay. Yan ang satuyang pag-uurulayan. No? Ano bang makakarahay sa buhay? Ako'y nakakatakot. Kasi ining programang iniho, kaya isa na ako nagtataon, not only that I give information, but I also have inspiration. Sabi ko nga ang programang iniho, ako ini para sa informasyon lang. Kasi we are already loaded with so much information. No? But we are lacking an inspiration. Importante ngayon sana ang mga radyo magbibigay ng inspirasyon. Hindi informasyon lamang kasi what will we do with the information? Oo, alam mo, marami nang nahawaan ng COVID. Marami na din namatay pero hindi pa naman marami. Hindi pa naman mga 100 million. Hindi pa naman ganon. But anyway, mga tugang, marami na tayong information. No? So anyway, nagkakaroon tayo dito sa PCGP ng programa na isang programa hindi lang nagbibigay ng information tungkol sa ating pananampalataya, sa ating kabuhayan, sa ating pagbubuhay-buhay, kundi isang programa nagbibigay ng inspirasyon. At support ang inspirasyon mga tugang, hali yan sa salita ng Diyos. Kasi katatapos ko lang magkakan. Ako niyo, katatapos lang ba kayo magkakan? Masira mo sa pagkakan ni Father Butch. Kapara ka naman, Father. Masira mo. By the way, gusto ko lang batingin kasi bakit masarap daw ang pagkain ni Father Butch sa araw nito, April 15. Gusto ko lang batiin po si Father Edwin Lau na nagse-celebrate ng kanyang 46 years of profession as Dominican. Sabi nga ni Father Edwin kasubag kung nagmisa siya, sabi niya, alam mo, 35 kaming naglaog sa Dominican. Okay? Pero ngunyan, 5 na sa nasinda. Okay? 5 na sana. So out of 35, okay, 5 na lang sinda. O yun, kami man, out of 37, kami ngunyan, ako, si Father Bog, si Father Tony, okay, pira na lang pala kami. Matay na si Father Romy. So, tatlo na lang pala kami. Tingnan mo, sila 35 naglaog sa Dominican. Ngunyan, 5 na lang na nagse-celebrate ng, actually, 4 na lang pala. Kasi kamamatay pa lang ng kasama nila. Si Brother Romy Angeles, yung isang brother, cooperator. Yun. But anyway, mga tugang, ay talagang mahalaga po yan. Na sabi nga many are chosen, many are called, but few are chosen. Okay? Yan po talaga ang buhay namin sa pare. Kasi kami nga nagsimula kami noon, ang dami-dami namin, yun. Sabi ni 77, good thanks Father, schedule ko po, check up. Kaya daig ko matatapos ba dangog ang tao mo sa inyo. Nabali, ipagpapangadji kita 477. Pumunta ka muna sa doktor ha. Okay, God will be with you. God will heal you. Okay? So kahit hindi ka makapagdangog mo niyan, okay lang. No problem. Ang importante, asikasuhin mo tabi sa imong buhay, mahalaga ang buhay mo. Mahalaga ka sa amin. Okay? So, good luck. Mamaya pag ka makatapos ka sa kanyang programa, okay lang yan. 477, pagdarasal ka namin. Okay? So, balik tayo doon sa sinasabi na kadakol nga ning inaapod, maging padi, maging Dominican, sila Father, 35, kami 37. Nagsimula kami noong 1975. Si
Sila Father nagsimula ng 1973. Okay? Kasi siya 46 na, si Father Ernie 45, ako 44. O magkapareho lang kami. 44 years old na ang pagiging Dominican ko. Si Father Ernie Arceo, ang samuyang rector, 45. Si Father Edwin Lau, ang treasurer ni Griho, siya ay 46 years nasa pagkapare. No? So yun pa kaibigan. So anyway, ang importante, ang grasya ng Diyos. Okay? Kaya patuloy tayo magpapasalamat. Kaya ngunyan, masiramon sa pigkakan ni Father Boots. Siyempre, dahil muna ako nag-fasting. Kasi alam mo, nag-intermittent fasting ako. Pero sa panahon ko niyan, na may pagkakan, dapat feasting, hindi fasting. Sabi, there is a time for everything. Hindi naman lahat panahon fasting. May panahon naman ng feasting. O sa aga, di mag-fasting ako. Pero sa aga pala, may celebration. Kasi si Father Don Santos, lilipat na doon sa UST Manila from UST Legazpi. Okay? So doon sa hospital. So siyempre meron kaming despedida. Ito naman hindi benvenida kundi despedida. Okay? So si Father Don na yung sa Hospital Legazpi Hospital 13 years din po naglingkod sa Tuya. So yun mga katugang, yan po ang dahilan kung bakit si Father Boots Bombase, OP, busog na busog. May alimango, okay? May hipon, ang sarap ng hipon, laki-laki. Father, huwag na mong papagpaara. Pinapaara mo naman kay Father, nagugutom tuloy ako. Matay ka magpapaara. Anong pigpapakakan mo? Dayman, nagano lang ako, nagsasabi lang ako, masiramong kaya pigkakan. So, siyempre, may selebrasyon. Pag may selebrasyon, siyempre, mag-celebrate. Alam nga naman, nagse-celebrate pagkatapos, nagmumukmuk ka. Sabi ni 8811, Father, masiram po ang ulam ko. Rillenor, ay masiramon. Bulinaw, ay masiramon ito. Anyway, bago kita magpadagos ka sa tuya na mag-urulay-ulay, mag-iinom baga. Magpangaji mo na kita. Nandiyan kita magmalingaw na magpangaji. Ha? Okay, magpangaji mo na kita mga tugang. Kasatuing maray na o paboritong pangajion na memorare. Pangaji na kita. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino man humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, pagkus kami iyong dinggin at kaawaan. Mahal na Birhen Maria, pakiusapan po ninyo si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas na iyong anak, na mahal mong anak, na bindisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB. Ang may-ari, ang nangangasiwa o napamahala, ang mga nagtatrabaho, ang mga tumutulong, ang nagpapa-advertise, at ang lahat ng mga taga-subaybay, tagapakinig ng DCGB, na ilayo po niya kami sa anumang mga masama, anumang kapahamakan, at lalong-lalo na sa COVID-19. At kasangkapanin po niya kami, bindisyonan niya po kami upang kami patuloy na makapaglingkod sa Kanya at sa pagpapalaganap ng mabuting balita at makapagbigay ng lakas ng kalooban sa aming kapwa. Kaya anumang aming gagawin, anumang aming sasabihin, ay maging kalugod-lugod sa iyo at kapakipakinabang sa aming mga kapwa. Ang lahat nito hiningin namin kay Kristo, na aming Panginoon at tagapagligtas, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, Diyos marhay na hapon giraray sa Indo. Okay, totoo, masiramon talaga. Di ba ako nagpapaara? Sinasabi ko lang, tabusog. Dipisil baga magtaram? Sabi ni 9020, magandang hapon, Father Boots. Sandy ng Ligaw. Thank you, Sandy. Kaalaman sa ating Diyos Ama, Father. Siyempre, ipapaalam ko ulit sa iyo kasi ang ating pagkain, maliban sa pagkain ko kanina,
Mas masarap ang pagkain. Hindi yung hipon, hindi yung alimango na galing sa pilar, kundi ang masarap naman na pagkain ay ang pagkain ng salita ng Diyos. Sapagat ang sabi nga sa Bible, okay, man does not live on bread alone, okay, but on every word that comes from the mouth of God. So yun po ang talagang magayon noon, na tayo ay nabubusog. Kaya ngunyang araw na ito, ngayong tanghali, okay, si Father Butch ay magbibigay naman uli ng pagkain, nakakabusog. Kung ayaw ninyo dessert, kung ayaw yung dessert, dessert na lang. Pero hindi ito dessert eh. Ito talaga ang tunay na pagkain. Sapagkat ang pagkain ito, nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Okay, yung kinain ko kanina na alimango, na galing sa pilar, sorsogon, at yung hipon, at yung crispy pata. Grabe, mapagpapaara ka naman, Father Raymond. Kasi busog na busog ako. Dipisilan magtara pag busog. Ay, Raymond, ano pa lang, panday ka ma-high blood. Nakaka-high blood kasi yan eh. Nakaka-high blood. Kaya anong ginawa ni Father Bombase? Ang ginawa niya, habang kumakain, binababad niya sa apple cider vinegar na mayroong garlic, mayroong sili. Yun. Yun, nakaka-high blood. Yan ang pagkain niya, nakaka-high blood. Pero itong ibibigay ko sa yung pagkain, hindi nakaka-high blood. Hindi high blood. Good heart. Okay? Hindi high blood, hindi nakaka-low blood, kundi good blood. At hindi lang good blood, kundi talagang nagbibigay ng hearted, big heart. Yun. Yan ang tunay na pagkain na hindi nakakasira sa ating kalusugan. Ay, by the way, gusto kong i-share sa inyo mga tugang, inihong sa ko yung experience. Sabi ko nga ang programang ini ay hindi lang nagbibigay ng informasyon, kundi nagbibigay din ng inspirasyon. Alam mo, miski ngunya may pandemya, kami mga pare, patuloy pa rin ang misa-me. Okay? Diyan kami nagmimisa sa Moyan Chapel, digdi sa kumbento ng St. Raymond of Peñafort. Gusto kong sabihin sa Indo na siguro mapagpulutan din ninyo ng inspirasyon. Alam mo, tugang, anyway, sabi nga every time that we have the Mass, we are the guests. Panauhin tayo. Why? We call the body of Christ the host. Diba? Host. Anong ibig sabihin? Hostya. Host. Ang ibig sabihin ng host, siya ang taga-estima sa tuya. So kita ay mga visitor. Kita ang guest. So tayo ang tinatanggap. Hindi tayo ang nagtatanggap, kundi tayo ang tinatanggap. Because we are all the recipients of the graces of God. Yan po ay mahalaga. So anong sinasabi ni Father Bombase? Ini po ang sinasabi ni Father Bombase. Arog keniho na pagkatapos ng ako makapagkomunyon, kasi nagkukomunyon din ng pare. Okay? Pag celebrated kami. Pag tapos iinom ka ng alak, siyempre, ang ginagawa ko, sabi ko, Lord, thank you for receiving me. Okay? Totoo naman kasi Jesus is the host. And we are, as church goers or mass goers, we are the visitors. We are the guests. Okay? We are the recipients. Okay? So thank you, Lord, for receiving me. Okay? Ni-receive tayo ni Lord Lord, thank you for being hospitable to me. Okay? Na kahit na ako ay makasalanan, yun na nga sinasabi, Lord, I am not worthy to receive you, but only say the word and I shall be healed. Yun, bako niyo? Yun sinasabi ta bago kita magkomunyon. Because I am not worthy. Makasalanan si Father Bombase. Sinabi ko nga sa Indo na talagang ang si Father Bombase ay hindi naman talaga santo yan Isang tao din na makasalanan pero gusto rin maging santo, gusto maging kaibigan ni Kristo, kaibigan ko si Kristo.
Totoo yan. So yun nga, Lord, I am not worthy. Okay? But say the word and I shall be healed. No, sana. Yan ang sabi. Yan sinasabi natin sa bago tayo tatanggap ng komunyon. Pero dinadagdagan ko ineho, lalo sa pandemyang Lord, okay? Since the food, ang pagkain ay nagbibigay ng kalusugan, ay nagbibigay sa atin ng immune system. Ang sinasabi ko, Lord, thank you for making me have a strong immune system. Yun, importante yan mga tugang. Alam mo kasi kunya na may pandemya tayo, maraming namamatay, maliban sa COVID, maraming namamatay na nag-iisa, na hindi man nang nabantayan ng pamilya, kasi inihiwalay, isolated, pagkatapos namamatay dahil sa lungkot. Ano talagang kinamatay nila kung tutusin? Totoo COVID ang ikinamatay, pero ang kinamatay, lungkot. Tulad yung sabi, ano bang kinamatay, Father, ng iyong medically, ang ikinamatay ng kapatid ko is heart attack. Okay? Pero ang sanhi ng kanyang pagiging heart attack dahil siya po ay nag-undergo ng final initiation rite ng fraternity, nawasak yung kanyang kidney, yun po ang dahilan. Yun. So yung root cause. Okay? So marami ngayon na dahil sa kalungkutan, ang iba nga nagpapakamatay na lang. Kaya ito si Father Butch nagbibigay sa inyo ng lakas loob. Okay? Huwag niyo sasarilinin. No, may Diyos tayo eh. At yun, magbasa tayo ng mabuting balita. Magbasa tayo ng Biblia. Magbasa tayo ng salita ng Diyos. Sapagkat yung salita ng Diyos ay ang tunay na pagkain ng buhay. Okay? Yan po. So ngayong araw na ito, ating pagnilay-nilayan ang Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 3, talata 31 hanggang 36. Kung mayroon kayong Biblia, pwede nyong basahin po yan. Pero hindi ko na babasahin buong yan kasi may Bible kayo. Dapat kayo nakikinig kay Father bumbase, meron kayong Biblia, meron kayong papel, meron kayong ballpen. Para sa ganun, may nauukudan kayo. Mahirap naman rely sa memory. Kasi mahirap yun eh. Palagi kayo nag-rely sa memory. Ay pag nagka-Alzheimer kayo, wala na. O nakalimot na kayo, wala na. Kaya nga, paano ang gamot parang hindi makalimot? Yun. Keep remembering. Kasi ang utos ni Jesus sa misa, do this in memory of me. Gawin nyo. Parang hindi nyo makalimutan. Kasi pag hindi mo ginagawa, makakalimutan mo yan. Kaya ginagawa natin lagi. Okay? Tandaan ninyo, ako dati, hindi man sa magaling na magsalita ng Espanyol, pero pwede sir, hablar Espanyol, pero un poquito todavía, pero no problema. Pero nakalimutan ko na bakit no practice. Nung ako'y nasa UST Manila, maraming Kastila nung panahon ko, kasi doon ako na-assign noong 1984, marami pang Kastila. Alam mo, ang Kastila noon, 32 Spaniards. Kami noon, mga Pilipino, 15 lang. 15 lang kami, tingnan mo. Outnumbered kami. So, syempre, from time to time, nagsasalita din ako ng Espanyol. Pero dahil hindi na ako nagsasalita ng Espanyol ngayon at hindi na ako nagpa-practice, nawawala na. Pero pag oras na araw-araw uli, mag-Espanyol ako, ay babalik uli yan. Ganun po yan. Kaya practice. Kaya ngayon, dito sa mundong ito, practicein na natin as if you are in heaven. Bakit, Father? Ano ba ang langit? Ang langit, hindi ang lugar, kundi isang state wherein there is always loving. Okay? And joy and happiness. Kaya pag digdi sa daga, nagkakamiruutan kita, nagmamahalan kita, okay? Hindi tayo nananakit sa isa't isa, hindi tayo naglilibak sa isa't isa, hindi tayo judgmental, ay pinapractice na natin dito ang langit, ibibigay sa atin ng langit. Ay depende kung saan ka nagpa-practice eh. Baka dito sa mundo, nagpa-practice ka na sa impyerno. Mapupunta ka talaga sa impyerno. Anong gusto mo? Impyerno, langit. Yun, nasa iyo yan. Practice na. Practicein na natin ngayon. How can we practice heaven? Love, forgive, understand,
be happy. Yan. Now, kung halimbawa, ang pag-usapan lang natin pala, problema, COVID-19, mga namatay, nasagasaan, mga negative news, nothing but negative news, walang good news, delikado po yan. Okay? Kadelikado yan eh. Subukan mo na araw-araw, wala kang marinig kundi bad news, ginahasa, ninakawan, pinatay, sinaktan, minartilyo, sinawsaw, ano pa? Ano pa, sawsawan, pagkatapos na magkakan. Daiman, totoo baga? Totoo, subukan mo. Subukan mo. Mula pagkagising mo. Almusal mo. Pagkatapos, paglabas mo sa trabaho, pagpunta mo sa trabaho, pagbalik mo sa bahay, negative. Wala ka na bang nakikita kundi negative? I tell you, magiging kang hindi active. Okay? Magiging negative. Okay? Ikaw ay magiging naysayer. Okay? Depende po yan. Kaya sabi ko nga, it is a matter of looking at things. Depende sa paningin po yan eh. Kanina may pinost ako sa Facebook ko eh. Sabi ko sa Facebook ko, it depends. We view things dependent. Okay? Because if you view things negatively, it will appear negative. But if you view things positive and you find meaning, kahit negative yan, but you find meaning, positive meaning in the negative event, you will have an inspiration. Okay, ino nga sinasabi, ECQ. Yun. Sabi mo, ECQ. Pag ECQ, naisip ang ECQ, ay, si Padre Bus na makaduma sa Manila, ECQ, nakakulong ka. Ay, may data ito. Negative ang dating. Pero kung sabi mo, ECQ, okay. Another positive meaning is this. Depende sa pagbibigay ng kahulugan. Depende po eh. Ako, depende. Alam mo, masasaktan ka kahit wala akong sinabing masama. Pag yung salita na sinabi ko, binigyan mo ng masamang kahulugan. Tama? Diba? Tama ba yun? Tama yan. Halimbawa, wala naman akong sinabing masama, pero sinabi ko, alam mo, yung nangyayari ngayon, ganito. Pagkatapos, ikaw nag-isip na kaagad ng masama. Depende yan eh, sa nag-iisip eh. Sabi nga, beauty is in the eyes of the beholder. Kaya, yung iba, sabi nga, they can always see the roses kahit na may tinik. Ang iba naman, bakit may tinik ang rosas? Alam mo yung ECQ. Binigyan ko ng magandang kahulugan. E, encounter. C, Christ. Q, quietly. Yun, encounter Christ quietly. Sa panahon ng pandemya, sana matagpuan natin si Kristo kasi ang tanong ngayon sa akin Father, nasaan ang Diyos? Nasaan ang Kristong yan sa pandemya? Nandyan. Hindi mo lang kasi na i-encounter. Hindi mo kasi pinapansin. Iba ang pinapansin mo. Ang pinapansin mo, ilan na ang mga statistics ang palagi pinapansin natin. But ilan, tingnan mo, may binabalita baga yung frontliner na ganito, napakabait, ganito. Sana we have to dive on those frontliners na talagang pagod na nga, hindi man binibigyan ng appreciation. Makulog ba yan? Yun, dapat bigyan natin yun. Pero ang madalas kasi, ilan na ang mga tinamaan ng COVID-19. Ilan na. Pero hindi natin, ilan sa mga tao ngayon ang mga tumutulong na hindi nga binabayaran. Yun, binalita ba yan? Padre, makukuha natin dyan? Alam mo, ako nagtuturo sa media ethics sa mga estudyante ko. Dapat we have to go always on the news. Hindi yung bad news lang. Hindi lang information. Okay? Sapagkat mahalaga po sa panahong ito, lalo sa may pandemyang ito, it's not simply the information. But behind the information is the interpretation, a good interpretation. Yan ang problema ngayon. Ang tanong, Father, is there a good interpretation sa media?
Ako po, matagal na ako sa media. 40 anyos na po ako sa broadcast. Pero yan ang nakikita ko. Sayang nga lang minsan, bakit kami sa mga broadcasters, bakit ganun? Sorry po sa mga kapatid kong mga namamahayag. Pero kailangan pukawin natin ang ating mga sarili. Now we have to, okay, spread the good news, not the bad news. Okay? Because actually sinasabi niyan, mind conditioning. Okay? When I was in China, mga 45 years ago, I went to China before. Okay? So yun, nakita ko yun, talaga mahirap sa China noon. Brainstorming yun, conditioning. Okay, sa isang compound, marinig mo ganito, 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 ganito. So, wala kang ibang marinig kundi yun. Kasi number one, kasi komunista yan, ang China. So, ang information, very limited. Ang radyo ay limited. Hindi tulad dito sa atin, ang dami natin. Okay? So, importante po yan. Ang salita ng Diyos ay napakahalaga. Kaya yan ang dapat ikalat natin. Tulad kasi dito sa Ebanghelyo ni San Juan, masasabi natin, God's ways are not man's ways. Ang paraan ng tao ay hindi yan ang paraan ng Diyos. Kasi minsan sinasabi nila, ang paraan ng tao ay paraan ng Diyos. Okay? So napakaganda po ang Ebanghelyo na sinasabi sa atin sa Ebanghelyo ni San Juan. Okay? So, noong panong iyon, sinabi ni Jesus kay Nicodemo. Alam mo si Nicodemo, mga tugang, magayonon ang ginibo niya. Nagduman siya kay Kristo, gusto niyang malaman ang katotohanan. Yan ang tanong ko. Naghahanap ba tayo ng katotohanan? Nagsasaliksik, are we seeker of truth? Okay? Tulad ni Nicodemo? O hayaan na lang natin ang kasinungalingan umiral? Okay? Kaya nga, pag ang kasinungalingan ay umiiral, nawawala ang mabuting asal. Okay? So yun, si Nicodemo pumunta kay Jesus. Sabi ni Jesus kay Nicodemo, ito, ang mula sa itaas ay dakila sa lahat. Ang mula sa lupa ay tagalupa. Yun. Okay? At ang nagsasalita tungkol sa mga bagay sa lupa. Okay? Hindi ba tayo makalupa? Tayo ay anak ng Diyos eh. Ang mula sa langit ay dakila sa lahat. Pinatutuhanan niya ang kanyang nakita at narinig. Yan ang ginawa ni Kristo dito sa mundo. Si Kristo ay nabuhay, nakipamuhay sa atin, parang patutuhanan niya ang kanyang nakita sa Ama at kanyang narinig sa Ama. Ngunit ito ang nangyari, walang maniwala sa kanyang patutuo. Okay, yan. Yan ang iiwan ko muna sa inyo. Kasi tayo po muna ay mag-break. Okay, ang tanong ko, marami mga tao hanggat sa ngayon, hindi pa rin naniniwala sa mga patutuo ni Kristo. Ang tanong ko, isa ka ba dyan? O naniniwala ka sa patutuo ni Kristo? Marami pa ngayon paniwala sila sa sabi-sabi ng tao, pero sa ibang kay Kristo o sa Diyos hindi. Sabi nga nila, ano na lang sasabihin kang kapitbahay natin? Ano lang sasabihin ng ating kapitbahay? Pero hindi niya nasasabi, ano kaya ang sasabihin ng Diyos? Yun. Takot na takot tayo kung ano ang sasabihin ng ibang tao. Na ang tao yan, hindi naman maghuhusga sa atin the last judgment. Kasi patay din yan. Ang Diyos lang, tanging Diyos lang ang talagang makapaghusga at ang Diyos lang ang may last say, hindi ang tao. Pero bakit tayo, mga tao, takot na takot? Wag mo nga, ano lang sasabihin? Ano lang sasabihin nila? Ano sasabihin ng kapitbahay natin? Yun. Yun ang problema. Takot na takot tayo sasabihin ng tao, pero hindi tayo takot sa Diyos. Bakit? Ang tanong, naniniwala kaya tayo sa mga patutuo ni Kristo? Yan ang iiwan kong tanong bago tayo mag-break. Ang oras po natin ngayon ay, anong oras na ba? Ang oras po natin ay 39 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indukang Nido 3 Plus.
Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Wilkins Distilled, most recommended by doctors. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Diatubs, basta diarrhea, Diatubs the best. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Sipulin Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pulin Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home Firsolvate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Sipulin Luna po. Para etchepuera ang virus, mag-United Home C-Tab at C-Tab Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home Firsulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home C-Tab and C-Tab Premium. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap nang kumain ng marami. Together tastes better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Hindi ka ba nakakatulog ng maayos dahil sa insomnia mo? Huwag nang mangamba dahil andito na ang pinakabagong kapsula, Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Ang pampatulog mo! Ang pampatulog nating lahat. Ito ay magandang booster, detoxifier, at fat burner. Meron din itong beneficial microorganisms na maganda para sa katawan mo. Simulan mo na ang pag-inom ng Doc F Fulvic Minerals plus Spirulina Capsule. Doc F Fulvic Mineral plus Spirulina Capsule. The Doc F Sleep Aid Formula. Pampatulog natin to. Pampatulog nating lahat. Available sa the BBC Card. Available at Shopee and Lazada. Cash on delivery. Also available Doc F Mixed Capsule. The Natural Sex Enhancer. Doc F Fulvic Minerals plus Malunggay Capsule. And Doc F Mixed Herbal Coffee para iwas constipation. Mabibili na rin sa inyong mga suking butika. Ang Doc Alternativo, The Bixi Center, sa Legazpi City Branch, beside Legazpi Public Market. Marahayon, pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando G. Di Caunedo na kami. Inibo niyang produktibo, at mabalos man sa
sa barangay San Jose, Kinubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Get free extra rice when you dine in from 11 a.m. to 2 p.m. and 5 p.m. to 8 p.m. till April 15, 2021 for GTI Fairtrade Permit Number FTEB 114574 Series of 2021. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi. St. J. Pharmacy, Tabaco. Ram Pharmacy. Ultra Drug Albay. Gemel Pharmacy. At sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Ngunya na summer, madali makamati ining stress o kapagalan dahilan sa sobrang init kam panahon. Kung saan, posibleng maging kausa ininin alta presyon, helang sa puso o mga allergies. Kaya dapat ingatan ang sa indong salud, lalo na kung igwa kaning kamatayan. Kaya uni ang magkapirang paagi para mapangatamanan ang sa indong sadiri. Likayan ang pagsigarilyo asin pag-inom ning alak. Bawasan ang pagkaon ning mga maskad. Pirming i-monitor ang sa indong blood pressure asin cholesterol, siring man, likayan ang stress. Ngunya na may patakot pa kita kan COVID-19, magsunod sana sa mga health protocols. Rumdumon, ingatan ang sadiri para buhay ay happy. Ini po si Dr. Chris Ganan kang Daddy's Angels Medical and Diabetes Clinic. Stay healthy in this unhealthy world. Okay mga tugang, balik po kita giraray sa second part sa tuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bumbase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. Kasubag ko mga tugang sa tuyang pinag-uuralayan nga ni talaga si Jesus na padigdi sa daga, sa lupa, parang magpatunay ng pagmamahal sa atin ng Diyos. Nga lang, may mga tao pa rin na hindi nga tinatanggap ang pagmamahal. Ano? Kaya how can you give love if you have not received love? Okay? Remember that we are the beloved of God. Okay? We are not lovers. God is the lover. Okay? Tandaan po natin yan. Alam mo, napakagayon sa tuyang marhay na bareta, ngunyanal daw. Kasi sa tuyang dapat girumdumon, may buhay magpakailanman ang naniniwala kay Kristo sa anak ng Diyos. Okay? Walang kamatayan ang dulot ng kasalanan sapagkat ang kasalanan ay pagsuway. Okay? What I mean is, walang hanggang kamatayan ang dulot ng kasalanan sapagkat ang kasalanan ay pagsuway at paglayo sa Diyos na siyang pinagmumulan ng buhay. Kaya nga, kung kita nagpaparayo sa Diyos, okay? Harayo ka sa Diyos, miski nga ni, ano ka na ng Diyos pighanap ka na ng Diyos. Remember, who seek Adam and Eve? God. Ang sabi nga ng Diyos sa hardin ng paraiso, Adan, Eva, yaong kamusain. Sabi ni Adan ni Eva, nagtago po kami. Ano ta nagtago kamo? Oh, anong nagtago kayo? Now, they accuse themselves. Sabi niya, because we have eaten the forbidden fruit or the forbidden fruit of the tree. O yun. Yun, alam mo, pagsuway. Hindi kita magpasuway. Pasuway. Hindi na po. Paano tayo magiging buhay? Kung tayo ay pasuway ng pasuway. Gusto ng Diyos na tayo ay magkaroon ng buhay. Yan ang gusto ng Diyos. No? Kaya nga, yan ang pinagmumula ng buhay,
ay ang pagsunod sa Diyos. Yan. Yan po ay napakahalaga. Kaya naman, ang kamatayan ay hindi lamang kaparusahan sa kasalanan. Ito ay bunga ng pagputol ng ugnayan natin sa Diyos. Subukan mo, putulin mo ang sanga, mamamatay yan. Hindi ba? Hindi naman tulad ng pag pinutol mo ang butiki. Pati napunta ka naman sa butiki. Ay butiki. Pinutol mo ang ikog. Sa ikog. Nagkikirimig-kimig pa baga. Pero mawala ng buhay yan. Kaya nga, huwag natin putulin ang ating ugnayan sa may-ari na nagbibigay ng buhay. Yan, huwag natin putulin ang ating relasyon sa Diyos. Paano natin napuputol, Father, ang relasyon natin sa Diyos? Kung ikaw pasaway, kung tayo pasaway, huwag na tayo maging pasaway. Kinakailangan tayo ay mabuhay. Kaya ngayon, magnilay-nilay. Yan, importante yan. Yan ang patutuon ni Kristo. Ulitin ko, may buhay magpakailanman ang naniniwala sa anak. Pero paano natin pinahalagan ang ating buhay? Ang buhay ng walang hanggan na binigay sa atin ng Diyos. O paano ba natin pinapahalagan yan? Okay? Alam mo, isang pagpapahalaga sa bigay ng Diyos ng buhay na walang hanggan ay ang pagmamahal. Okay? Kasi doon sabi nga, people may know that you are my followers or my disciples if you have love for one another. Yun ang mga tugang. Kaya makikilala, hindi naman sa uniform eh. Alam mo, naalala ko tuloy nung ako'y parish priest sa UST Manila noong 1984 to 1993. Ako po'y minsan nakabisikleta lang. Kasi iniikot ko po yung parish eh. Nakabisikleta ako. At pag bisikleta ko, kasi gusto kong mabisita yung mga may sakit, pinipunta ko yung may sakit doon eh. At tapos magbibigay ako ng komunyon. Paghapon po yan. So ang ginagawa ko parang schedule, may Lunes, may Martes, may Miyerkules. So may pinupuntahan ko po yan, may schedule. So ang ginagawa ko, naka-ano lang ako, hindi ako nakasutana. Wala. Pero yun, naka-clerical ako para at least kilala naman nila. Pare yun, clerical, Roman collar. Okay, nakabisikleta lang. Ang bisikleta ko noon, BMC, yung ordinaryo bagang bisikleta, mga mumurahin lang. Mumurahin lang, pero yun, nakatulong sa akin yun. Maliit lang. So yun. So alam mo, kahit na ako hindi nakadamit talagang sutana, ay nakikilala. Father, yun. So yan ang mas maganda. Hindi sa uniform. Hindi tayo Kristiyano dahil sa uniform. Hindi tayo Kristiyano dahil sa ID. Tingnan mo, pagpupunta mo sa simbahan, hihingan ka ba ng ID? Asan ang ID mo? ID. Hindi ka makakapasok dito sa aming simbahan pag wala kang ID. Ganun ba yon? Wala. Kahit na nga na nakatsinelas ka, papasukin ka dapat. Pangit yun. Minsan, hindi ka pwede magpasok sa simbahan, nakatsinelas ka lang. Minsan nakapaa ka lang, hindi ka pwede. Dapat ang pumapasok sa simbahan, mga mayaman lamang. Ay, naku, galit na galit yan si Father Bumbase. Galit yan. Ako po'y parish priest. At nakita ko, there was an incident, hindi nila alam na this is the story, isang protestante po ito, isang pastor. Hindi nila alam na yung pastor pala nila na magpapalit ay yun na yun. So siya ay hindi nga kilala eh. Nagmukhang pulubi. Para nandoon yung makalimos sa hindi siya pinapansin. Tapos naupo siya doon sa hulihan ng simbahan nila. Ng simbahan. Pagkatapos tinawag na. Ngayon, aming ipapakilala sa inyo ang ating bagong pastor ng ating kongregasyon. Tumayo yung mama. Naku, napahiya yung mga tao. Naku, ganun ba ang damit niya? Dapat mag-aarang damit niyan.
Pero hindi. Yun lang. Alam mo ang ibig sabihin doon? Huwag kang maging judgmental. Because we, churchgoers, should never be judgmental. Amen? Yan ang problema sa atin minsan eh. Marami tayong judgmental, mapanghusga. Porque nakachinelas yung tao, hindi mo napapasukin sa simbahan. Okay? Porque ang damit niya ay punit-punit, hindi mo napapasukin sa simbahan. Bawal yan. Bakit si Kristo? Sabi ba ni Kristo, ay dapat ganito lang ang dapat pumapasok sa simbahan? Eh, hindi po pwede yan. Kaya pumunta kayo kay Obispo. Father, Bishop, hindi pa ako pinapapasok kasi ano daw pa ako, mahirap po ako. Eh, hindi po, pangit yan. Yan. Kaya yan pagpapahalaga sa tao. Pahalagan mo ang tao. Ang kanyang pagkatao. Hindi yung kanyang damit. O hindi yung kanyang mga suot. Hindi yung kanyang mga earrings. Hindi yung kanyang mga pabango. Kundi yung kanyang tao, pagkatao. Yan ang pagpapahalaga. Mga kaibigan, napakahalaga po yan. Bakit? Kung tayo naniniwala kay Kristo, dapat sundin natin ang sabi ni Kristo. Ano yon? Mahalin ninyo kahit sino man. When I was hungry, okay, ako'y hindi nyo nakilala kasi ako'y napulubi. Hindi nyo ako nakilala. Pinagtatawanan pa ninyo ako. Pagkatapos, when I was hungry, did you feed me? When I was thirsty, nauuhaw ako. Pinainom mo ba ako? Binigyan mo na ako ng soft drinks? Inignore mo nga ako eh. Hindi mo ako binigyan ng soft drinks. Ano mo ginawa mo? Nilutaban mo pa ako? Grabe ka. Akala ko, banal ka. Yan pala, isang hangal. Yun. When I was naked, ako'y wala namang damit nga eh. Pagkatapos anong ginawa mo? Pinagtawanan mo ba? Walang damit walang damit. Hindi, ang iba nga, hindi pa eh. Ang walang damit, hinubaran pa. Binastos pa. Asaan? Sabi nila, hindi ka namin Lord nakita eh. Where were you, Lord? Nasaan ka, Diyos? Alam mo, ang Diyos nasa ating kapwa. Nasa ating kapwa, nakakalimutan na yata natin yan. Marami sa ating mga tao ngayon, nakakalimot na. Kaya itong mga pandemyang ito, paalala ito sa atin ng Diyos eh. Yung mga sakuna na nangyari sa atin ng Diyos, alagaan natin ang kalikasan, alagaan natin ang ating kapwa-tao, alagaan natin ang bawat isa. Huwag tayo mauwi sa kasakiman. Okay? Sapagat iyan ay hindi magbibigay ng buhay na magpakailanman. Importante po yan mga kaibigan. Sana, inabot naman tayo ng oras ng pamamaram. Sana mga tugang, si Father Boots ay nakapagbigay sa inyo ng ginhawa. Mahal tayo ng Diyos. Anong katayuan mo, hindi ka pababayaan ng Diyos. Okay? Bakit? Naparito sa lupa siya upang baguhin ang patutunguhan ng taong nagkasala. Gusto niya tayong baguhin. Kaya ito ngayon, may pagbabago ba? Nagbabago ba? Sa pandemyang ito, nagkaroon ba tayo ng pagbabago? Kaya kahit sabihin pa natin, new normal. Baka salita lang yun. New normal. Ano ba talagang new normal na yan? New normal pero wala namang pagbabago. Pagbabagong ugali, meron ba? Hindi pa si Father Bus nagsisermon nagpapaalala lang. Hindi ko rin maalis ang pagiging pari ko. Kahit po ako nasa media, pari pa rin po ako. Okay? First and foremost, I am a priest before I became a broadcaster 40 years ago. Okay? So yun po ay mahalaga sa akin. Kaya nga ako ay Katoliko na napakahalaga na ikalat ko ang mga salita ng Diyos na nagbibigay sa atin ng ginhawa. Okay? Kaya ang importante, maniwala tayo kay Kristo. Okay? Ang pagtanggap sa kanyang patotoo ay pagtanggap na rin sa Ama na nagsugo sa kanya. Kaya ngayon, tanggapin natin si Kristo. Kumakatok sa atin si Kristo ngayon. Kumakatok. Sana sa katok nito, papasukin mo. Kailan mo ba paghihintayin si Kristo sa pintuan? Now na. Ngayon na.
tayo ngayon ay manalangin ng ating paboritong panalangin na walang iba kundi ang ating panalangin na panalangin kay San Miguel Arcangel. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay ka nawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Pinawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng mga hukbo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ng lahat malulupit na spirito na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay, mga tugang, Diyos po sa Indogabo sa naginanyog sa tuyang programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng University of Santo Tomas, Legazpi. At baunin po niyo lagi ito. At sabihin niyo with conviction, with feeling. Nararamdaman niyo pag sinasabi niyo ito. Tulad ni Father Bombase. Ako ng Diyos. Mahal na mahal ako ng Diyos. Susundin ko ang kaloob ng Diyos. At ang lahat magiging maayos. Maraming salamat and God bless everyone. Stay safe and enjoy because God loves every one of us. Maraming salamat po. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until